Yan. Ito po yung mahabang hangin bridge sa kasaysayan. Wow. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, kapag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Po mga kalingap, si Brother Paas, pa-subscribe po ng kanyang YouTube channel. At si Red Nobino, si Bro. Yan. Subscribe niyo po si Red Nobino. Yan. Ay, yun pala pinag-ano. Dadaan po tayo sa Hangin Bridge. Yan po ang Hangin Bridge. Yan. Ito po yung mahabang hangin bridge sa kasaysayan. Yan, meron siyang chow chow. Chow chow. Ala, babutin din nangagat ano? Wow. Huwag ka nangagat. Ito po. Sige na po. Yan nanay. Complete Collection. si nanay. Yan, sa kanyang edad ni nanay, magaling pa pala Ilang na kayo na? 71 po. 71? Noon, ano po, July 5. Opo. Ano pangalan ni nanay? Purification. Ikaw po yung Puring, si nanay Puring. Opo. Ano po yan? Mamaya ako po. Nanay po rin. Ako po lang po yan. Ang mula nung Ito pong bahay na ito na. ng magulang, ng nanay. Ako na po nagpilat. Ito pong bahay na ito nanay. Ito naman po yung ano, yung pinagawa ni Kuya Bal. Kitang kita. Talagang hindi lang po ordinary yung bahay pinapagawa ni Kuya Bal. Talagang malalaking bahay. Nanay Tori. May TV na pala na ano yan. No? Ayan na po si Kalingap Gap. Kalingap Gap. Si Kuya Bal Santos Matubang. Mga
Mamamayat ka na pa di. Mamamayat ka na. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap,